Morning guys. Meron akong kasama ditong gwapa. Extra money. Extra money talaga. Part-time siya guys. So ang hearing na to karon is 206 260 og ay mo kalimot sa iyang kaluha na nga 290. So ang 998 ako ipaminti ninyo ang double ang o dyan ka pag double mo guys og kuan na kanang pag double mo og Wakis pag double mo og 400 og 044 400,044 400 ba yabihan ninyo kay wata kabalo kung basig po 040 ha unya kuan basta ang hearing 206 260 unya guys ayaw mo kalimut sa 649 Old Drew 649 Old Drew 946 i-Old Drew dyan na ninyo 946 469 649 946 kung mahimo irambol ninyo na og ang 715 so ang hearing usmuna ko 206 602 260 kung ganahan mo magyabi 608 okay salamat ninyo tanan I love you all bye.